ginagawa mo dyan, Kibol? Tingin ka kay Mama, Bol. Kibol? Tingin kay Mama, ha? Wait lang. Wait lang. Wait lang, Kibol-bol namin. Yahahan, dyan na yung Kibol namin. Ay, nanguyab. Nanguyab ang Kibol, nanguyab. Nanguyab ka, Bol. Anong ginagawa mo dyan, Bol? Gising ka na? Gising na? Ha? Mamaya naman. Sunod ka na naman sunod sa akin. Hihingi ng pagkain. Ha? Tulog ka muna dyan. Tulog ka muna. Matulog ka muna. Mamaya na kita gisingin pag snack. Bol. Pag snack na. Kibol. Kibol. Ayaw mo mag-snack? Ha? Ayaw mo mag-snack? Uy! Tama na yan pangilkil. Kilkil ka lang. Kilkil. Oy, Kibol. Ano ba yung ginagawa mo? Makati ba? Maraming koto? Ha? Maraming koto? Ha? Maraming koto? Bal? Marami bang koto, Bal? Ay, maraming koto? Ay, maraming koto. O, asan ka pupunta? Tulog ka muna dyan. Mamaya, kainan na naman natin mamaya, alas 5. Tulog ka muna dyan, ha? Ay, asan ka naman? Ha? Asan ka? Asan ka? Ayaw mo i-video kita? Ha? Ayaw mo? Ayaw mo i-video kita? Oo, kitang-kita yung mukha mo. Oo. Tingin ka dito. Oh. Sumagot ka. Sumagot ka, Bol. Mamaya pang kain natin, mga alas 5, ha? Ha? 5 pa, 5. Baba ka na dyan. Pabili nga. Ano yan? Nalaglag. Lamok. Bintahan mo, Walang Bol. gunting. Walang gunting. Punitin mo lang. Kaya nag-video pa ako sa akong alaga. Huwag mo tayong punitin. Punit ba? Wala. Saan ka na? Takbo ka na, ha? Mamaya, hindi kita pakainin mamaya. Pinamibili ko sa kanya.